po, magandang umaga and happy 50th birthday, Ma'am Rosana. Ma'am, hindi niyo po ba alam, ma'am, na may pa-surprise sa inyo, ma'am? Alam niyo po ba, ma'am, na may pa-surprise sa inyo ngayon? Ayun, di po alam, ma'am. And bali, meron din po silang pinapabigay na mensahe na papasahin ko na rin po sa inyo. Sa pinakamamahal naming ate, sana patnubayan ka ng Diyos araw-araw. At bigyan ka ng malakas na pangangatawan sa araw-araw. Bilang mga kapatid mo, kahit may tampuan at malabir, mahal pa rin namin bilang atin namin. Siyempre, narami ka. Hanggang nang tayo nag-awat sika, sika ni Sot si Mi. Adya kami agagay mi ang talusot sika. Maligayang kaarawan sa iyo ate. At sana masaya ka sa 50 taong karoon mo. Nakakalaw ka lang, narami ka. Ang nagmamahal sa iyo, Sarah, Catherine, and Mali. Yan po, ma'am. Ma'am, baka meron po kayong gustong sabihin para po sa pa-surprise po sa inyo. Sasabi ko lang sa kanila, salamat at mahal ko rin sila bilang kapatid. Nag-bless sa kanilang lahat. Ayan po. Mabili, baka wala ka ba yung ibagat ken? Ma'am Rosana. Sumalaki lang yan. Sige. Martley. Ibagat, mong mamam. Terus belai. Kue Brian. Ya. Ya, medyo na atas na. Sige lang, ikaw Billy. Sudah, happy birthday. Kamu ipagaman ang biyak. Yung si kanina na ako. Baka meron pong gusto mo pa magbigay ng message po para kay Ma'am Rosana po. Ano po ba? So, bali, because ko naman po, since birthday ni Ma'am Rosana, kanta na naman po natin siya ng maligayang karawan po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, ma'am, bago wish po muna bago ating blow ang candle. Wish po muna, ma'am. Ang palakpakan naman din si Ma'am Rosana. And once again po, happy 50th birthday. Ma'am, bali picture taking now.